Good day, kids! Nasa huling part na tayo ng ating topic for the patterns and algebra. And for today, we are going to have solving linear equation and inequalities in one variable. Ito ay kadugtong lamang noong ating nakaraang topic. At bago natin pag-usapan ang ating mga pag-aaralan ngayong araw, tayo muna ay mag-review. Identify the following statement if equality or inequality. Say hep hep if it's equality and hooray if inequality. Handa na ba kayo? Okay, let's begin. The sum of 3 consecutive even integers is 200. Ito ba ay hep hep o hooray? Very good. Ito ay hep hep. Next, the monthly income of Mrs. Lopez is not less than 30,000 pesos. Hep hep o hooray? Very good. This is hooray. Twice the measurement of their ribbon is at least 10 yards. Hep hep or hooray? Great job. This is hooray. The total of 5 times a number and 20 is 160. Hep hep or hooray? Magaling! Ito ay hep hep. And last statement, 180 is the product of twice a number and 6. Hep hep or hooray? Very good! Ito ay hep hep. Tandaan na ang equation ang gumagamit ng equal sign. At ang inequality ay gumagamit ng mga symbols na less than, greater than, less than or equal to, and greater than or equal to. Equation shows two equal expressions and it uses equal sign. Inequalities are two quantities that can be greater or lesser than the other. Sa madaling salita, ito ay may dalawang quantity na pinagkukumpara at ang mga quantities na to ay maaaring mas malaki o mas maliit sa isa't isa. At dahil nasagutan ninyo ang ating mga review statements, mukhang madadalian na kayo sa ating pag-uusapan ngayong araw. Ano nga ba ang mga goals natin for today? 1. Finds the solution of linear equation or inequality in one variable. 2. Solves linear equation or inequality in one variable involving absolute value by graphing and algebraic methods. And last, solves problems involving equations and inequalities in one variable. Pag-usapan natin ngayon ang properties of equality. Let variable A, B, and C be any real numbers. Number 1, addition property of equality or APE. Paano natin isosolve ang APE? If A is equal to B, then A plus C is equal to B plus C. Ipinapakita lang nito na kung ano ang idinagdag mo sa kaliwang bahagi ng equality, ganon din ang idadagdag mo sa kanang bahagi ng equality. Number 2 is subtraction property of equality or SPE. If A is equal to B, then A minus C is equal to B minus C. Ipinapakita din dito na kung ano ang ibinawas mo sa kaliwang bahagi ng equality, ganon din ang ibabawas mo sa kanang bahagi ng equality. Number 3, multiplication property of equality or MPE. If A is equal to B, then A times C is equal to B times C. Ipinapakita dito na kung ano ang iminultiply mo sa kaliwang bahagi ng equality, ganon din ang imumultiply mo sa kanang bahagi ng equality. Number 4, division property of equality or DPE. If A is equal to B, then A divided by C is equal to B divided by C.
Ipinapakita dito na kung ano ang i-divide mo sa kaliwang bahagi ng equality, gayon din ang i-divide mo sa kanang bahagi ng equality. Number 5, reflexive property. A is equal to A. Ito lang ay nangangahulugan na ang kaliwang bahagi ng equality ay equal o katumbas ng nasa kanang bahagi ng equality. 6. Symmetric property. If A is equal to B, then B is equal to A. Ipinapakita naman dito na laging equal ang kaliwa at kanang bahagi ng equality. And last, number 7, transitive property. If A is equal to B and B is equal to C, then A is equal to C. Ipinapakita dito na kaya equal si A kay C dahil ang dalawang variable na to ay equal din kay B. Upang mas maintindihan natin ang mga properties of equality, magbigay tayo ng mga examples. Let variables A, B, and C be any real numbers. Example, 2A minus 5 is equal to 21. In this example, we need to solve for the value of variable A para mapatunayan natin na si 2A minus 5 ay equal nga kay 21. Ito ang ating magiging solution. 2A minus 5 is equal to 21. Ang una nating dapat bigyang pansin ay kung paano natin matatanggal si minus 5 sa kaliwang bahagi ng ating equality. Kailangan natin itong matanggal upang ang maiwan na lang sa kaliwang bahagi ay si 2A na magagamit natin upang mahanap ang value ni variable A. Sa example na ito, ang una nating gagamitin ay si APE or addition property of equality. Kung matatandaan ninyo sa APE, kung ano ang idinagdag mo sa kaliwang bahagi, yun din ang idadagdag mo sa kanang bahagi. At upang matanggal si minus 5, kailangan natin siyang bigyan ng kanyang opposite na plus 5. Kung sa kaliwang bahagi ay nagdagdag tayo ng 5, sa kanang bahagi ay kailangan din nating magdagdag ng 5 dahil ito ay rule sa APE. At kapag naisulat na natin ang ating APE, pwede na nating i-combine ang ating mga like terms. Ang ating like terms sa kaliwa ay minus 5 and plus 5. At ang ating like terms sa kanan ay 21 plus 5. Lagi nating tandaan sa rules of operation of integers. Sa kaliwang bahagi ng ating equality, ika-cancel na natin si minus 5 and plus 5 dahil 0 naman ang magiging sagot sa kanila. At sa kanang bahagi naman, ay pagsasamahin natin si 21 at 5 dahil parehas naman sila ng sign. At ang ating equality ay magiging 2A is equal to 26. Ang ating susunod na gagawin ay kailangan nating i-eliminate o tanggalin si 2 sa tabi ni A. At upang matanggal ito, kailangan nating i-divide both sides sa 2. At ito ay ang ating DPE or division property of equality. 2 divided by 2 is 1. At dahil 1 na ang ating numerical coefficient, maaari na nating hindi isulat ito at ibaba na lang natin si variable A. 26 divided by 2 is 13. Kaya ang value ni variable A ay 13. Upang mapatunayan natin na si 2A minus 5 is equal to 21, isubstitute natin ang value ni variable A sa ating expression. 2A minus 5 is equal to 21, palitan natin ang variable A ng 13. At ito ay magiging 2 times 13 minus 5 is equal to 21. 2 times 13 is 26, minus 5 is equal to 21.
Tandaan natin ang keep, change rule sa subtraction of integers. Ang ating 26 minus 5 ay magiging 26 plus negative 5. At ito ay magiging 21. 21 is equal to 21. Next example is 2a plus 5 equal to 21. Muli, hanapin natin ang value ni variable a upang mapatunayan natin na si 2a plus 5 ay equal nga kay 21. Ito ang ating magiging solution. Muli, ang kailangan lang matira sa kaliwang bahagi ay si 2a upang makuha natin ang value ni variable a. Paano natin gagawin ito? Sa example na ito, ang gagamitin natin ay subtraction property of equality. Bakit subtraction property of equality? Ito ay dahil kailangan nating i-cancel si plus 5. At upang mangyari ito, kailangan nating maglagay ng kanyang opposite. At ang kanyang opposite ay si minus 5. Dahil nagdagdag tayo ng minus 5 sa kaliwang bahagi, magdadagdag din tayo ng minus 5 sa kabilang bahagi. At dahil opposites si plus 5 and minus 5, ika-cancel na lang natin ito. At ang matitira sa kaliwang bahagi ay si 2a. Sa kabilang bahagi naman, susundin natin ang rule sa subtraction of integer na keep, change. Ang 21 minus 5 ay magiging 21 plus negative 5. At ang ating magiging equality ay 2a is equal to 16. Ang susunod nating gagawin ay i-divide both sides sa 2 upang maiwan lang si variable a. 2 divided by 2 is equal to 1. At hindi na natin isusulat si 1 and i-bring down lang natin si variable a. 16 divided by 2 is 8. Ang part na ito ng ating solution ay sumunod sa DPE or division property of equality. Dahil nakuha na natin ang value ni variable a, ito ay ating isubstitute na sa ating equality upang mapatunayan na si 2a plus 5 ay equal nga kay 21. Ito ang ating magiging solution. 2a plus 5 is equal to 21. Let's substitute the variable a's value with positive 8. 2 times 8 plus 5 is equal to 21. 2 times 8 is 16. Plus 5 is equal to 21. 16 plus 5 is equal to 21. And 21 is equal to 21. Our next example is b divided by 2 equals negative 8. Let's find the value of variable b para mapatunayan natin na si b divided by 2 is equal to negative 8. Ito ang ating magiging solution. b divided by 2 is equal to negative 8. Ang una nating gagawin upang makuha natin ang value ni variable b ay i-multiply both sides by 2. 2 ang ating gagamitin upang magkaroon ng pagkakapareho ang ating numerator at ang ating denominator. 2 times b is equal to 2b. And negative 8 times 2 is equal to negative 16. Huwag kakalimutan ang rule sa multiplication of integers na kapag magkaibang sign ang ating imumultiply, ito ay magkakaroon ng negative na answer. At kapag parehas na sign naman ang ating imumultiply, tayo ay magkakaroon ng positive na answer. Ang part na ito ng ating solution ay tinatawag na multiplication property of equality or MPE. Ngayon naman, i-divide na natin si 2b kay 2. Since 2 divided by 2, ika-cancel na lang natin ang mga 2's sa ating equality.
At ang ating magiging sagot ay B is equal to negative 16. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit si 2B lang ang i-divide kay 2? Ito ay dahil si 2B ay naging product nung tayo ay nag-multiply ng 2 sa kaliwang bahagi at si negative 16 naman ay naging product nung tayo ay nag-multiply ng negative 8 and 2 sa kanang bahagi. Kaya hindi na natin ito kailangang i-divide sa 2. Kaya ang ating final answer ay B is equal to negative 16. Ngayon naman, is-substitute natin ang value na negative 16 kay variable B. B divided by 2 is equal to negative 8. Let's use negative 16 as the value of B. Negative 16 divided by 2 is equal to negative 8. Negative 8 is equal to negative 8. Our next example is 5C plus 6 is equal to negative 3C minus 10. Paano natin isosolve ang gantong klase ng equality? Laging tandaan na sa algebra, kailangan nating pagsamahin ang mga like terms. Ano-ano nga ba ang mga like terms sa ating example? Tama, ang 5C at negative 3C ay like terms. At ang plus 6 at minus 10 ay like terms dahil parehas silang constants. Ngayon naman, upang mapagsama natin ang ating mga like terms, kailangan natin silang ilipat ng pwesto. Si negative 3C ay itatabi natin kay 5C, at si plus 6 ay itatabi natin kay minus 10. Tandaan na kapag tayo ay naglilipat ng mga pwesto, magbabago din ang ating mga sign. At ang ating equality ay magiging 5C plus 3C is equal to negative 10 minus 6. Kung mapapansin ninyo dahil nilipat natin sila ng pwesto, nagbago na ang kanilang mga signs. Tandaan, kailangan nating sumunod sa rule of operations of integers. At dahil napagsama na natin ang ating mga like terms, ang ating sagot ay 8C is equal to negative 16. Upang makancel ang 8 sa tabi ni C, kailangan nating i-divide both sides sa 8. At ito ay division property of equality or DPE. 8 divided by 8 is 1. Kaya ika-cancel natin ito at may iwan si C. Negative 16 divided by 8 is negative 2. At ang ating answer ay C is equal to negative 2. At dahil nakuha na natin ang value ni variable C, i-substitute natin ito upang mapatunayan natin na si 5C plus 6 ay equal kay negative 3C minus 10. Palitan natin si C ng value ng negative 2. At ito ay magiging 5 times negative 2 plus 6 is equal to negative 3 times negative 2 minus 10. Muli, huwag kakalimutang sumunod sa rule ng integers. Ang next nating gagawin ay i-multiply ang mga may parentheses. 5 times negative 2 is negative 10 plus 6 is equal to negative 3 times negative 2 is positive 6 minus 10. Negative 10 plus positive 6 is negative 4. Ito ay dahil sumunod tayo sa rule ng addition of integers. And 6 minus 10 is also equal to negative 4. Tayo naman ay sumunod sa subtraction rule of integers. And our final answer is negative 4 is equal to negative 4. Now let's have properties of inequality. Let variable a, b, and c be any real numbers. Number 1, addition property of inequality or API. If a is less than b, then a plus c is less than b plus c.
Ipinapakita dito na kung ano ang idinagdag natin sa kaliwang bahagi, ganun din ang idadagdag natin sa kabilang bahagi. 2. Subtraction property of inequality, or SPI. If A is less than B, then A minus C is less than B minus C. Ipinapakita din dito na kung ano ang ibinawas mo sa kaliwang bahagi, gayon din ang ibabawas mo sa kanang bahagi. Number 3, multiplication property of inequality or MPI. If A is less than B and C is greater than 0, then A times C is less than B times C. And if A is greater than B and C is less than 0, then A times C is greater than B times C. And last, division property of inequality or DPI. If A is less than B and C is greater than 0, then A divided by C is less than B divided by C. And if A is greater than B and C is less than 0, then A divided by C is greater than B divided by C. At para mas maintindihan natin ang properties of inequality, tayo ay magkakaroon ng ilang mga examples. Pero bago iyan, aralin muna natin ang mga posibleng maging sagot sa properties of inequality. Tignan maigi ang nasa picture. Ito ay hiniram lang natin mula sa New Mexico State University at magagamit natin upang mas madali ninyong maintindihan ang ating lesson. Sa properties of inequality, maaari tayo magkaroon ng sagot na interval notation, set notation, and graph. Tignang maigi ang set notation. Kung mapapansin ninyo, kung saan nakaturo ang matulis na bahagi ng ating mga symbols, ay doon natin ilalagay ang ating infinity sign sa interval notation. Kung ang ating sign ay greater than or equal to, ang ating infinity sign ay ilalagay natin sa kanang bahagi ng ating interval notation. At kung ang ating sign ay less than or equal to, ilalagay natin ito sa kaliwang bahagi ng ating interval notation at lalagyan natin ito ng negative sign. Bakit negative? Dahil kung i-imaginein natin ang ating number line, lahat ng papunta sa kaliwa ay papuntang negative. Dumako naman tayo sa ating graph. Kung ang ating sagot ay greater than or less than, ang ating graph ay merong open type circle. At kung ang ating symbol ay less than or equal to or greater than or equal to, ang ating graph ay mayroong closed type circle. Ngayon ay dumako na tayo sa ating mga example. 6a minus 4 is less than or equal to 80. Paano natin sasagutan ang gantong klaseng inequality? Sa example na 6a minus 4 is less than or equal to 80, tayo ay gagamit ng addition property of inequality para makancel si minus 4. Tayo ay maglalagay ng kanyang opposite na plus 4 sa kaliwang bahagi at lalagyan din natin ng plus 4 ang kanang bahagi. Ngayon ay ika-cancel na natin ang minus 4 at plus 4. At ang maiiwan na lang ay si 6a. At sa kanang bahagi ay i-add natin si 80 plus 4 at ang ating magiging sagot ay 84. Ang ating inequality ay magiging 6a is less than or equal to 84. Ngayon naman ay i-divide natin both sides by 6. 6 divided by 6 is 1, kaya ika-cancel na lamang natin ito. And 84 divided by 6 is 14. At ang portion na ito ng ating solution ay sumunod sa DPI or division property of inequality. Ang ating final answer ay A is less than or equal to 14.
Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong posibleng maging sagot sa ating inequality. Una ay ang set notation. Ang set notation ng ating final answer ay maaari nating basahin bilang set of all A such that A is less than or equal to 14. At ang ating interval notation para kay A less than or equal to 14 ay negative infinity and 14. Nasa kaliwa ang ating infinity sign dahil ang ating symbol ay nakaturo sa kaliwa. At kaya ito negative dahil ang lahat ng papunta sa kaliwa ay patungong negative. Punta naman tayo sa ating graph. Dahil ang ating inequality ay A is less than or equal to 14, tayo ay magsisimulang magdrawing ng bilog kay positive 14. At ang ating magiging bilog ay closed circle dahil ang ating sign ay less than or equal to. At mula sa positive 14, ito ay tutungo sa infinite negative part ng ating line graph. Our next example is b divided by 3 plus 4 is greater than 5. Paano ba natin isosolve ang gantong example? Ang b divided by 3 plus 4 is greater than 5 ay gagamitan natin ng SPI or subtraction property of inequality. Ito ay dahil kailangan nating i-cancel si plus 4 sa kaliwang bahagi upang mas madali nating makuha ang value ni variable b. Dahil magma-minus tayo sa kaliwa, tayo ay magma-minus din sa kanan. Since ang plus 4 at minus 4 ay opposite sa isa't isa, i-cancel na lamang natin ito at ang matitira sa kaliwang bahagi ay b divided by 3. At sa kanang bahagi naman ay 5 minus 4. Muli, huwag kakalimutang sumunod sa rule of the operation of integers. At ang ating magiging sagot ay b divided by 3 is greater than 1. At dahil hindi pa din natin kayang kunin ang final answer for variable b, kailangan nating multiply both sides kay 3. Ito naman ay susunod sa rule ng multiplication property of inequality. 3 times b is equal to 3b and 1 times 3 is equal to 3. At ang ating magiging inequality ay 3b divided by 3 is greater than 3. 3 divided by 3 is 1, kaya ika-cancel na lamang natin ito at ang ating magiging final answer is b greater than 3. Muli, hindi natin i-divide si 3 kay 3 dahil si 3b ay naging product natin noong minultiply natin si 3 kay b at si positive 3 sa kanang bahagi ay product ni 1 and 3 kaya hindi na natin ito i-divide kay 3. Ano-ano ba ang magiging notations and graph natin para kay b is greater than 3? Punta tayo sa set notation. Ito ang ating magiging set notation at babasahin natin ito bilang set of all b such that b is greater than 3. At para sa ating interval notation, isusulat natin si 3 sa kaliwang bahagi at ang ating infinite symbol sa kanang bahagi dahil ang greater than symbol ay nakaturo sa kanang bahagi. At dahil greater than ang ating symbol, tayo ay magdodrawing ng open circle at tayo ay magsisimula kay positive 3 papunta sa infinite positive side ng ating number line. Paano naman kung ang example natin ay kagaya ng negative 3 is less than 2c plus 1 and 2c plus 1 is less than or equal to 9? Paano natin isosolve ang gantong example? Muli sa ating example na ito, tayo ay gagamit ng SPI or subtraction property of inequality.
Kung ano ang ibabawas natin sa gitna, ganun din ang ibabawas natin sa kaliwa at kanang bahagi ng ating inequality. Ang goal natin ay maiwanan lang si 2c. At upang mangyari iyon, kailangan tayong mag-subtract ng opposite ni plus 1. At ito ay minus 1. At ilagay din natin ito sa kaliwa at kanang bahagi ng ating inequality. Ngayon na i-cancel na natin si plus 1 at minus 1 dahil opposite naman sila sa isa't isa. At isubtract na natin ang mga inequalities sa kaliwa at kanang bahagi. Huwag kakalimutang sumunod sa rule ng subtraction of integers. At ang ating inequality ay magiging negative 4 is less than 2c and 2c is less than or equal to 8. Upang ma-eliminate ang 2 sa tabi ni c, kailangan i-divide natin ang ating inequality kay positive 2. At ito ay susunod sa division property of inequality. 2 divided by 2 is 1. At matitira na lang si c. Negative 4 divided by 2 is negative 2. And 8 divided by 2 is 4. At ang ating inequality ay magiging negative 2 is less than c and c is less than or equal to 4. Ano naman ang magiging notations and graph natin kay negative 2 is less than c and c is less than or equal to 4? Ang ating set notation ay set of all c such that negative 2 is less than c and c is less than or equal to 4. At ang ating interval notation ay negative 2 and 4. At dahil walang infinity sign ang ating interval notation, ang ating graph ay magkakaroon din ng hangganan. Sa negative 2, tayo ay gagamit ng open circle dahil ang kanyang symbol ay less than. At kay positive 4, tayo ay gagamit ng closed circle dahil ang kanyang sign is less than or equal to. Alam kong marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw. At bago matapos ang ating lesson, balikan muna natin ang iba't iba mga properties na ating napag-aralan sa equality and inequality. Sa properties of equality, tayo ay mayroong addition property of equality or APE, subtraction property of equality or SPE, multiplication property of equality or MPE, division property of equality or DPE, reflexive property, symmetric property, and transitive property. Sa properties of inequality naman, tayo ay mayroong addition property of inequality or API, subtraction property of inequality or SPI, multiplication property of inequality or MPI, and division property of inequality or DPI. At upang malaman natin ang inyong mga natutunan ngayong araw, sagutan natin ang practice exercise. Mayroon tayong dalawang bahagi ng practice exercise. Ang part A at part B. Ano ba ang gagawin sa part A? Find the value of variable x that will make the equation or inequality true. At sa part B ay, find the value of variable x in the inequality and write your answers in A. Set notation, B. Interval notation, and C. Graph. Sagutang maigi ang practice exercises na ito, at ito ay ating tsetsekan sa susunod na linggo. Maraming salamat sa inyong pakikinig, kids! At laging tatandaan, the only way to learn mathematics is do the mathematics. Thank you and see you on the next week's video.